Bubuksan natin yung dumating sa akin na parcel. Galing to sa Kitty Kids boutique. Ito oh, wow. Wow, pang chubby to eh. Plus size. Oh, magandang tela, panalo. Panalo ang tela. Tapos ang kulay. Isa pa. Ito pa oh. Wow. Oh, diba? Wow. Nice, nice, nice. Meron pa. Gusto ko kasi itong ano nila tela. Oh, ang gaganda. Wow. Wow, ganda oh. Panalo talaga ang tela. As in cotton. Oh my gosh. Isa pa. Ito pa. Wow. Ganda ng tela. Cotton. Wala talaga ako masabi. Sa Kitty Kids Boutique online. Oops. Oh, ito pa. Ganda ng tela. As in. Stretch oh. Stretch. Nabanat. Nababanat ba? Nababanat sa Tagalog. Nice. Diba? One. May kamahalan nga lang to. Hindi ka pwede bumili ng ano, isa lang. Kasi mahal. Pero pag tatlo, medyo nakakamura ka na. Nakaka-discount ka. 3. Ganda talaga ng tela, oh. Oh, ma-presko talaga siya, oh. Presko talaga siya. 4. 5. Ito, maganda ang tela nito at saka yung kulay niya, simple lang. Diba? Kumikinang. Oh. Suabe. Thank you, Kitty Kit Boutique. Dami ko na natanggap na parcel galing sa inyo. Thank you so much at legit talaga kayong boutique. Yan oh. Mga plus size yan sila eh. Mga plus size. Thank you for watching.